yung dalawa. Chard! Ikaw na lang yung nabidyohan ko, Chard! Sayang! Yung dalawa. Madam. Meron pang ano dyan yung para sa amin. Dalawa pa yan, dalawa. Oy, medical 5 tayo, medical 5. Sa team na... Kiyaki. Woo! At least may medal ka! Kiyaki, kunin mo yung ano mo yung kiyaki para makita! Ay! Yun! Sa team ng short ball, si LBG. Alpiche! Lahat na medical pa punta sa... Tingnan na lahat na medical pa. Diyan ka muna. Lahat ng medical pa, kita mo na picture. Puta, wala pa akong picture eh. Dito na mga medical 5. Bali, nag-pass kami doon sa medical 5 yung puntos. Yung puntos. Hindi lang namin nakita. Dito kayo So awarding tayo mga kadong ng ano? Yun! Komite! Lahat! Komite! Yung magiging pista. Daming picture! 3 points na tayo si Kakanaro si Dad. Chad! Ikaw na naman, Chad! Dami mong ano, Chad! Third place muna. Yun! Chad, may video dito sa akin, Chad, ha? Pati 3-point shot, Chad. Dito sa akin. Oo! Sulit! Sa third place tayo. Oh! Lit bats! Ay! Ayaw nyo to! Ay, sus! Third place! Walang naman? Congrats, Brave Heart. Sa gitna. Yun! Sabay, sabay. Okay, congrats, Brave Heart, congrats. Brave Heart, congrats. Tayo, malabason.
Okay, congrats, Calabarzon. Congrats. Yun! Na! Champion! Okay, tumako na tayo sa susunod video natin. Sa tingnan, Calabarzon! Season MVP. Robert. Ah! Parang gusto mo pang uwi. Season MVP. Kumiti! Siyempre! Ay! Oo! Uy! Yun! Ay, pasok na si Kuya. Congratulations, paring Ruel Aquino. Okay, champion. Oh, champion dyan! First time mo nakababalas! Champion! Oh! Pare, sino wala si Aris? Aris. Nakakamaso eh. Yun! Bye! Atras! Oy! Bakit? Ba't meron ka? Buta ka na doon! Champion na! Yun, champion, oh! Hello. Congratulations sa Finals MVP. Finals MVP! Pilayo tayo, pilayo.
Mga basura ha, basura, pag-ipulot. Okay, congratulations. Congrats, boy! Congrats! Congrats! Idol, idol. Yun! Yun! Woo! Ah, sino mag... Jung! Yun! Kumiti ah. Oh!